dakan. So, laga muna natin ito tayo. Yan, laga na. Ihaw ko lang sandali ito sa labas. Pakita ko na lang sa inyo mamaya ano mangyayari. Yan, ihaw na siya. So, hiwain na muna natin. Matay. Lagyan na natin ng ricado. Lagyan na natin yung utak ng nilaga. Paminta. Luya, konti lang. Siling labuyo, asin, konting suka, at kalamansi. So, haluin lang natin. Lagyan na rin natin ang sibuyas. Ayan na. Okay na siya. So, pwede na natin tirahin to. Shoutout nga pala kay Chris Kuyag. Siya ang may request niyan. So, kain na ulit tayo.